There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon. Tabi sa Indogabo sa nagantamay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan aldaw ning Miyerkules. Ano? Petsa 5 kang bulan ning Pebrero. Pabalik ka Pebrero ha. Pebrero na ngunyan, Father. 11 months to go. Ay, Christmas na naman, Pasko na naman. Patay mga tugang, welcome na welcome po kamo sa satuyang programang Maray na Hapon. Sa tuyang paggayonon ang satuyang hapon habang kamo nagpapahingalo, hayahay. Hayahay. Minsan nabibilot ako kan hayahay na pahayahayan, okay? Magpahayahay. Yan. Sa irarom kang puno ng mangga o puno ng aratil. Ay magayon sa aratiles mga tugang. Alam mo, gusto kong magpatubo ng aratiles pero dahil pa ako talaga nakapagpapatubo. Maray pa sugamgam. Alam mo sugamgam baga. So, pag-ipot ka gamgam, natubo sa aratiles, magayon nung kay mga tugang, lalo pag nagkaag kaning duyan duman sa duwang puno ng aratiles. Matibay po ang aratiles. Pagkatapos, may naghuhulog-hulog na mga bunga. Lalo pag hinog na, di pagkatapos habang nagtuturog-turog ka, sa imong bunganga. Bunganga. Yung bibig, napakalaki naman, Father, bunganga. Bingi. Bibig, nakabukas. Pagkatapos, mabuti na lang kung nahulog yung puno, bunga ng aratiles, Pero kung iba, merong ibon na dumapo, nakataman-tama, nako. Shoot na shoot. Anyway, ito mag-iribahan kita, ngunya na aldaw. Anyway, pwede po kamo magduman sa indong Facebook, ha? At hanapon tabi nindo duman sa DCGB News Online, mga tugang. Ano na yan? I-diretsyo na nindo, sabi nga ni, i-follow na nindo ito. Parang every now and then, i-like tabi nindo mo sa DCGB News Online. Pagkatapos nakapalo na kamo, parang every time na nagbubukas ang DCGB mula alas 5 hanggang alas 10 ba tayo, palagi kayong mano-notify, Kaya nga, sabi nga, may mga pakinig tayo na na umaga pa lang hanggang gabi naka-tune in lagi sa DCGB News Online. Aro gani kini gusto ko pong batiin kasi nahiling kutulos sa DCGB News Online si G. Neric. Good afternoon po. Okay? Pwede po ka mag-message at sumagot sa ating katanungan sa araw na ito. Sa araw na ito, ang katanungan natin, siyempre mula po yan, sabi nga ni, hugot lagi natin yan sa salita ng Diyos. Marhay na bareta ning kagurangnan, inipong hapot na ini. Ano ang satuyang ginigibo kapag tayo ay nasasayumahan? In English, the question is, how do we handle rejection or personal rejection? Ayan. Kasi sa Ebanghelyo sa araw na ito, mahiling ta na si Jesus was also rejected. And by the way, nobody is exempted from being rejected. Bakit ikaw, Father Boots, na-reject ka na? Oo naman, wala naman. O kahit sa nanay ko, tatay ko noon, na-reject din ako. Gusto ko ng ganito. Ay hindi pwede. Bako kitang mayaman. Muyaman sana kita, Nonoy. Muyaman magmayaman.
Yan ang sabi, mga tugang. Kaya sabi ni mama, oh, sige, okay lang. Kaya nakapagpapasyensya naman ang sa indong lingkod. Kaya, alam mo, maganda po mga tugang yan. Bata ka pa lang, nakakaranas ka na ng pag-rejection or English, in English pala rejection, or sinasabi na pinagsasayumahan. Kasi ang ability mo to adapt and to adjust, madali. Kasi si Father Boots, nakaka-adjust ka agad yan. Bakit? Bata pa kasi ako, hindi lahat na gusto ko nangyayari. Kaya hindi lahat. Kaya minsan hindi ka sinasang-ayunan. Pero huwag kang gi-give up. Okay? Kahit na po, sabi nga, dapat minsan tayo ay magiging makulit, makulitunon, makulitunon kabuy. Dahil importante mga tugang, dapat in a way, maging makulit ka man. Ikaw na G, Nerik. Makulit ka kang aki ka. Yan mga tugang, may alam mo din, mayroon ding wisdom daw ang pagiging makulit. May advantage, may disadvantage. At ganun din, bata ka pa, nakakaranas ka na ng rejection, ay tumitibay ang loob mo. Para bang parang minsan na isang puno ng, sabihin natin ng, ano mang puno yan. Lalo na, naalala ko kasi noon doon ako'y na-assign sa Mission Island ng Calayan, doon lampas pa ng Apari. Malakas ang hangin po doon, malapit sa Batanes, Kaya yung mga puno doon na palaging nahangin nagiging matibay. Ganun naman ang advantage ng mga tugang. Kaya hindi ka agad sumusuko, nagiging malalim lalo na ang ugat kasi yun pala, yan. Anyway, that is the disadvantage. Kaya mga tugang, pwede po kamo mag-react, sa sakuyang hapot. Ano ang sa indong ginigibo? Pwede ko mag-text ako sa 0925-811-3851. Ano tabi ang sa indong mga ginigibo kapag kayo ay tinatanggian kung sa Tagalog? Kung sa Bicol naman, ano tabi ang sa indong ginigibo? Kung kayo ay pinagsasayumahan. Napagsayumahan na ba kayo ng girlfriend mo o ng babaeng gusto mo? O ikaw ng babae, pinagsinayumahan ka kang gusto mong lalaki. Yan. Anong ginawa mo? Ay, Father, magpapakamatay ako. Yan, Father. Ayaw ko na, maglalaslas na lang ako, Father. Ganun ba yon? Wag naman. Marami dyan. Marami dyan. Hindi naman siya lang nag-iisang babae dito sa mundo. Yan. Kaya mga tugang, ano po ang dahilan? O ano ang magiging, hindi ng dahilan, Kasi may kadahilanan kung bakit tayo nare-reject, Halimbawa, isang bata, 5 years old, sabi niya, Mommy, I want a Tesla car. Wow, Tesla. Mayroon na ba dito sa Pilipinas na Tesla? Sa Amerika, mayroon isang pare, binigyan siya ng Tesla ng kanyang parishioner. Galing, I forgot the name of that priest sa Amerika. Wow, Wow, pero sasabihin mo sa nanay mo, Mami, kahit napakayaman ang nanay mo o tatay mo, 5 years old o 7 years old ka, do you think matatanggap mo o masasayumahan ka sa imong mga magurang? Yan, siyempre, sasayumahan ka. Una-una, bibigyan ka ng laruan na kotse. Pero hindi tunay na kotse. Yan. Anyway, mga tugang, yan sa tuwing pagurulayan. Okay? Rejection. But actually, maganda po ito. Rejection is not so much, sabi nga natin, a negative word. Okay? Alam mo, mayroon akong sinulat, mayroon akong na dyan. Maganda po ito. Ito sabi niya kasi dito. Ito pala basahin ko mga tugang. Ito pa inspiration ni Jeneline Rufo Manigos. Sabi niya, words po niya ito, it's not mine. Originally sabi niya, if you get what you want,
Ano? That is God's direction. Talaga pag nagdasal ka at sinasabi, Lord, pwede po ba ibigyan mo ako ng mahabang buhay, bigyan mo ako ng ganito, at ibinigay naman sa iyo, that's God's direction. Okay? Kaya nga, ibig sabihin, that pwede para sa iyo yan. It fits you. Okay? If you get what you want, okay, that is God's direction. If you do not get what you want, kasi yung minsan ganun that is God's redirection. Okay? Redirection. Okay? You may not, or sabi natin, protection. You may not understand His ways, but just you have to trust His will. Yun naman talaga, sabi nga sa kasuhapon, sabi ko sa inyo mga tugang, magtubod sa nakita. Ano? Dakulaong kaya ang magigibo sa sarong tawong nagtutubod. Nagtutubod ka. Pag nagtubod ka sa Diyos, masusunod. Okay? Pero pag daig ka nagtutubod, mayong masusunod. Okay? Kasi pag nagtubod ka, susunod ka rin sa Diyos. Okay? So you may not understand His ways or God's ways, but you have to trust His will. So the next time things don't go your way, yung sisang pag-arog kay niyo, sabi ko nga, kasubanggi duman sa sermon, nagmisa po ako kasubanggi duman sa tuyang kairiba, kapamilya, digdi sa DCGB, o dito sa OKFM, si DJ Tuyang, si Victoria, sabi ko nga mga tugang na totoo, difficile talagang tanggapin, but anyway, if it is sabi nga, if we believe, okay, magtubod sa nakita, well, things work, all things work for good, okay? Because God knows everything, okay? God has a wonderful plan for every one of us. Mahirap tanggapin, mahirap tanggapin ang nangyari. Mahirap talagang tanggapin ang mga bagay. Minsan tayo, gusto natin, hindi naman makuha, hindi natin makuha, at the same time, binibigay, hindi binibigay. Pero, well, so, yan po talaga. But tandaan po natin, next time, if things don't go your way, always remember that you are being redirected to something better. Yan. Napakalaga ito, Tandaan po natin ito, kung hindi natin nakukuha, ang mga bagay na yan, sabi nga, let go and let God. Minsan kasi inuunahan na natin ang Diyos Minsan tayo na ay nagiging Diyos. But no. Let God do what He wants. Okay? For everything, sabi nga, if God, ang kagustuhan ng Diyos, everything in God is not only good, not only better, but the best. Okay? So remember that, if things don't go your way, remember that you are being redirected and something better will happen. At narumduman ko mga tugang ito. So nangyari sa 911 way back kasi may kaibigan po ako doon. Pero nailigtas siya. Kwento po niya ito noon na kwento niya noon na siya on her way, nurse kasi siya, on her way, at papunta sana siya din doon sa kasi magbabakasyon nga, nagtutour sila doon. On her way, medyo may naging atraso, kaya nga hindi siya nakarating agad-agad doon sa sa tower, doon sa I forgot sa New York, yung tower, forgot naman, nakalimutan ko bigla. Doon, pagkatapos, ang nangyari ay, she was saved because of that incident. Kaya sometimes yung mga sinasabi, ay, na-late ako. Hayaan mo, kung na-late ka. Anong nangyari? Yung pala kasi, something better will happen. Okay? But anyway, babalik din si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang sa tuyang hapot po tabi, pwede ka mong magsimbag sa kuya sa tuyang Facebook. Ano ang ginigibuta
sa panahon na kita ay nasasayumahan. Okay? How do we handle rejections in life? Okay, that is the question. Share na, okay? Share na po kamo ha sa kuyang 0925811351 o pwede kayong tumawag sa 0966 sa Globe ko 5338475 o pwede kamo magkaagduman sa tuyang DCGB News Online, mag-message po kamo. Anyway, mag-break muna kita, magpahingalan muna kita. Ang oras sabi ko niyan, 17 minutes after 1 o'clock. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo din nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time. Okay, mga tugang, balik po kita giranay sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase Oping. Ngunya na daw ning Miyerkules, pet sa 5 kang bulan ning Pebrero 2025. Okay? Mga tugang, sa tuwing aning kasubag-ong pinag-uurulayan, ang manunungod sa paano natin hina-handle o sabi nga sa Tagalog paano natin hinaharap ang mga pagsubok, lalong-lalo na ang rejection o ang pagtanggi o pagsayuma sa bikol sa buhay sabi ni Manay Sally, nag-text ako si Manay Sally, sabi ni Manay Sally Samar ng Pilar Sorsogon. Sabi, well, I handle rejection as part of the trial in life. Face it
as it is. Thank you, Manay Sally. Okay? Yan. Pero si Manay Sally talaga nagdadaog sa tuya, ano? Sa kasi si Manay Sol, kasubang ugma, nag-upload pero reject, ano na. Relate na. Na-reject ko na. O Manay Sol, kung nagdalaw ka ngunyan, ano, kasugma, abi, ay, Father, masiram ka speak kakakangko, kaya day ko din, ano, late na ako mag-upload sa imo. Okay. At gusto ko ring batiin, ito siyempre, ang Rodriguez family sa Bigaa, na siyempre ang ating amigo dyan, si Rapi, ang air condition technician. Pag may mga hapot-akot ako kay Rapi, ano araw kayo ninso sa air condition, araw gaan, kasi matibay iyan, ano, sabi ko nga, marami kong natutunan sa iya, na uukod ako sa iya. Halimbawa, ito bagang, condenser, sarap pala iyan. Ang condenser, ikaag mo sa bubong o perming naiinitan. Ano? Ito bagang condenser. So condenser, kung split air condition pala iyan. Pag ikinag mo iyan, mga tugang, ay naiinitan. So init, pagkatapos, alam mo, kadakol may mga factors pala yan. Itong air, ventilation. So nagiging mainit. Kaya nga, nagiging sabi, bakit sir, bakit mainit digdiho sa aircon iniyo? Paano pa din? So init duman, nakakadagdag iyan, paduman doon sa tama ba? Evaporator ba yung nandoon? Rapi? Ano ba? Kasi dalawa, condenser sa taas, ito bagang nagmumut, yung tawag yan eh. Pagkatapos yung sa laog, araw kayo niho, digdiho, igwa kami ng, evaporator ba tawag yan? So itong nagtatao ng sa laog kang harong, so yan, hapigapot ko yan. Sabi, yung Father, totoo yan. Kaya mas maganda, may mga pala yan, may mga location, hindi yung anong gusto ng mo, yun ang masusunod. Kaya talagang haputin mo ang mga expert. Kasi sinda, aram ninda kung saan dapat ikaag. Proper placing naman talaga yan eh. Miski saan, proper placing, di ba? Tama Rapi? Dapat proper placing. Kahit dito sa radyo, proper placing din yun. Kahit itong paglalagay ng camera. Di ba, Jerome? Proper placing yan. Di ba, ikag mo duman sa kaliwa, sa kanan, hindi sa gitna, di tabingi. Hindi proper placing. Alam mo, importante yan, okay? So, parang hindi tayo ma-reject. Pasok ang rejection, ha? But yung mga tugang, yan. So, parang malaman natin, na si Jesus, kahit na nga po siya anak ng Diyos, siya po ay na-reject din. Kaya nobody is exempted from being rejected. Okay? So anyway, sa tuyang basahon mga tugang, ang marahay na bareta ngunyan na aldaw ning Miyerkules. And by the way, speaking of Miyerkules, maganda po ang sa tuyang debosyon sa tuyang mahal na ina ng saklolo, a mother of perpetual help. Medyo haluin na rin pala din ako nakapagmisa dyan sa Gogun kasi nung panahon, anyway, igwa na pala sinda kasi duwa na sinda dyan. Kaya itong panahon, si Father, I think Father Dan ba yun? Forgot him. Pangalan. Yun, solo-solo kasi siya. At pag oras na wara siya, inaapudan ako, Father, pwede ka magmisa digday, alas 6 ting aga. Yun, Bicol. Kaya ang sa indong lingkod nakakaukod na talaga magmisang Bicol. Kaya ito, lawing-lawi ako. Kasi Manila boy na ako, Manila boy. Pagkatapos ngayon medyo nasasanay na naman ako ng Bicol, magmisang Bicol. Tas si Father Dave, talaga ayun, saka si Joanne inapo na, Father, pwede ka magmisa digdi sa Tagas, yan, kaya yan nasasanay. Anyway mga tugang, sa tuyang basahon inihong marahay na bareta ngunyan na aldaw ning Miyerkules. Okay?
ika-4 na linggo ng karaniwang panahon, fourth week in ordinary time. Okay? Ang ating ebanghelyo sa araw na ito, ang marhay na bareta sa oldaw na ini, ay hali sa ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 6, talata 1 hanggang 6. Pagkaalis ni Jesus sa lugar na iyon, siya ay sa kanyang bayan, kasama ng kanyang mga alagad, nang sumapit ang araw ng pahinga. Nagsimula siyang magturo sa sinagoga. Comment lang po Alam mo, si Jesus po bilang Hudyo, isang Hudyo, siya po ay masunurin sa batas. Kaya pag araw ng pahinga or Sabbath day, siya po ay pumupunta sa sinagoga tulad ng isang Hudyo. Anong ginagawa nila sa sinagoga? Nakikinig sa salita ng Diyos. Kay Moses, mga katugunan, mga aral, okay, ng Biblia. At dito sa ating ebanghelyo, nakita natin na si Jesus hindi lang nakinig, kundi nagsimula siyang magturo sa sinagoga. So makatuwid, nagtuturo si Jesus sa sinagoga bilang guro nga. Ito po ang nangyari nung siya ay nasa sinagoga. Patuloy tayo. Namanga silang lahat at nagsabi, "Ano pat sa kanya ang lahat ng ito?" Wow, ulitin ko Ano't nangyari sa kanya ang lahat na ito? Para bang minaliit si Jesus, Saan kaya galing ang karunungan ito na ipinagkalob sa kanya? Grabe, nagtataka itong mga kababayan niya, mga kahimanwan niya. At saan din kaya galing ang himalang ito na nagawa ng kanyang mga kamay? Iyon, grabe. Paghanga nakita nila kay Jesus. Humanga sila kay Jesus. Para ba minsan ganun din tayo? Hanga. Pero ang hanga natin ay may kasama masama. Okay lang sana paghanga yung admiration. Pero walang condemnation. Pero alam mo mga tugang, pag ang admiration is joined or kasama, accompanied by condemnation, ito po ang mangyayari. Mamaliitin ka niya. At ang sabi ng mga kababayan niya, di ba't siya ang karpentero? Ang karpintero, mga katugang ni Diyos, itong bakong gusto may martilyo lang. Hindi po. Pag sinabing karpintero, sa panahong ito ngayon, engineer ka, magaling ka. Kasi during that time, wala pa naman kursong engineering. Mayroon sila noon ang kurso, walang kurso pala. Ang trabaho, ang tawag sa kanila, pag ikaw ay magaling magawa ng bahay, magaling ng karpintero. Ibig sabihin, skilled worker. Yan po ang ibig sabihin ng karpintero. Hindi tulad ng karpintero nung alam natin na may martilyo. At ito po ang nangyari pa. Minaliit si Jesus. Ang sabi nila, anak ni Maria at kapatid ni Jaime, Jose, Simon at Judas. Mga kapatid, mag-ingat po tayo dito kasi minsan nangyayari kapatid. Hindi po ito mas kapatid sa isang ina. Kasi ang ginamit po dito ng salita ni Jesus, tandaan natin, hindi Hebreo. Yan ang minsan nga ako natin, tingnan natin ang kapatid na lalaki at babae, binabanggit dito. Ay ang ebanghelyo po kasi mga tugang ay hindi sinulat sa Tagalog. Hindi sinulat sa Ingles, kundi sa salitang Griego. So makatuwig, ito po ang salitang wikang Grego. At ginamit ito ng ebanghelista na si Marcos o mga ibang ang salitang pangalan na kapatid. Sa Grego, ang ibig sabihin po niyan
Adelphus. Adelphus. Kaya pag Adelpha ang pangalan mo, ibig sabihin kapatid ka. Ano? Kapatid. Adelpho. Pag Adelpho, kapatid din ang ibig sabihin yan. O yun. Pag Adelpho, ang pagsabing Adelphus, pag sinabing Adelphus, Boots, Adelphus, Nald, yun, magkapatid, hindi sa nanay. Alam mo, maraming nagiging talakayan o pagtatalo tungkol dito sa kahulugan na itong Adelphus para sa mga hindi naniniwala sa pagkaberhen ng mahal na ina. Ito sabi nila, ebidensya, tingnan mo, si Jesus ay maraming kapatid. Hindi ba? Sasabihin nila. Pero tandaan po natin, let us distinguish. Yan. Pero Adelphus ang kapatid, ang ibig sabihin dito, kamag-anak, pinsan. Halimbawa, ang inyong mga ninuno, pareho niyan, Kaya alam mo mga tugang, tanda natin, si Maria, na ina ni Jesus, ay berhen, nanatiling berhen, bago pa ipinganak si Jesus, habang pinanganak si Jesus, at pagkatapos niyang pagsilang kay Jesus. Yan ang tinatawag natin dogma of perpetual virginity of Mary. Meron nagsabi, bakit hindi ba ginalaw, bakit hindi, sabi ng isang lalaki, ba't hindi ba ginalaw si Maria ni Jose? Kung ikaw, masyado kang gagalawin mo si Maria kasi bastos ka. Yung may nagsabi, sabi ganun ang ganda-ganda ni Maria, ba't hindi mo gagalawin? Pagkatapos pagkatapos ganun, ikaw, tandaan mo, hindi ka kasi si Jose. Yeah, simple as that. Ang sagot doon mga tugang, sa mga sabi, bakit? Kasi si Jose ay si Jose. At si Jose na asawa ni Maria ay hindi ikaw na bastos. Na sex maniac. Hindi tulad mo, manyak ka. Yan ang problema ng mga manyak. Iniisipan si Maria o si Jose na ganyan. Bakit may na daw si Jose? Kasi manyak ka kasi. Yan. Totoo yan. Si Maria, ang katotohanan ng pagkaberhen ng mahal na ina ay nagbigay sana ng inspirasyon upang manatili tayong walang bahid dungis sa banal na kaharapan ng Diyos. Kasi si Maria nga, perpetual virginity. Okay? Yan po ang ibig sabihin. So yun, minaliit si Jesus. Sabi niya, hindi ba kapatid nila ito? Yun. Hindi ba't narito sa piling natin ang lahat niyang kapatid na babae? Tingnan mo. Ganun din mga tugang, di ba? Bakit ka mo tinatawag kong tugang? Pwede kong sabihin, oy, mga bangkay. O mga bangkay. O pwedeng kahimanwasan na. Pero hindi ba, my brothers and sisters, brothers ko ba kamo? Anak ba kayo ni mama? Hindi naman Pero anak tayo ng Diyos sa pananampalataya. That is one. Okay? Yan. Sa sinabi naman, patuloy tayo. Bulag sila tungkol sa Kanya. Okay? At bulag sila tungkol sa Kanya. Yan mga tugang. Sabi nga, tandaan po din natin ito. Familiarity breeds contempt. Akala nila kilalang kilala na si Jesus ng mga ito. Yan ang problema sa atin minsan ikaw ang tanong ko, kilala mo na ba talaga ang asawa mo? Minsan ganun tayo We pretend to know everything, but we do not know anything. Sinabi naman sa kanila ni Jesus, sa kanyang sariling bayan lamang sa sariling kamag-anakan at sambayanan, hinahamak ang isang propeta. So dito pinakikita sa atin ni Jesus na siya isang propeta. At hindi niya kaya nang gumawa ng himala roon, ilang may sakit lamang ang pinagaling niya sa pagpatong ng kamay at namangha sila sa kawalan nila ng paniniwala. Yan ang problema, nawala silang paniniwala. Natural, pag talagang iba nakakapangpahina ng loob ito. So again,
Jesus was rejected. But, tanda natin ito. Kahit na si Jesus was rejected, ito po ang ginawa. Naglibot si Jesus sa mga nayon sa paligid ng kanyang pagtuturo. Yan mga tugang. Napakaganda. So, sabi nga, maganda po ito sa mga preachers. Naalala ko ito eh. If you are not accepted in this town or ipagpag mo ang inyong alikabok sa iyong paa, at pumunta ka sa ibang lugar. Bakit? Dito ka lang ba? No, ang lawak ng mundo. Yan. But anyway, babalik gira si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdo, mga oras tabi ngunyan, 37 minutos makalipas ang alauna ning hapon. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buwas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyanal daw ning Miyerkules sa tuyang pinag-urulayan mga tugangani ang manunungod sa rejection. Okay? How do we handle rejection? If you want to improve your handling of rejection, here are some tips. Let me share with you some tips. Sabi nga, accept its inevitability. Tandaan po natin, walang sinuman exempted from being rejected. And that's why we need accept. Yan. Tanggapin talaga natin. Wala yan. No one is exempted from rejection. Okay? And sabi, in how to improve our handling of rejection, lower your expectations. Ano? Sabi nga, life is not fair. So, kailan ba naging talagang fair, patas ang buhay? Hindi, no. Sabi ko nga alam mo itong buhay natin dito sa daigdig talagang napakapanganib. No? Our life here on earth really is dangerous. And even this place, earth is a dangerous place. Ano? Not heaven, place. This world is a dangerous place. Why? Because sabi ko nga nobody gets out of this world alive. No one. May nabalita na ba kayong umalis dito sa mundong buhay? Sino ba? Mayaman, gwapo, maganda, lahat umaalis dito sa mundo, patay. Lahat. Walang ito ang mundo natin Ito ang mundo. Ito ang mundo na kung saan sinasabi, mahal na mahal ng tao ang mundong ito. Pero
hindi naman tayo mahal ng mundo. Bakit? Pinapatay tayo ng mundo. Ito na lang eh. Ito na lang sa trabaho. Bakit marami namamatay? Namamatay sa tension, namamatay sa stress. Yan. Pinapatay ka. Kung hindi ka trabaho, sige, trabaho ka. Pag namatay ka, ang tanda natin. Di bale, pag namatay yung taong yan, may makukuha pa tayo ng panibagong gagawa niyan. See? Tingnan mo. We do not belong to this world. We do not belong to this world. Kaya nga, well, itong rejection dito sa mundong ito, nandiyan na po yan. Don't expect handouts from people, sabi nga. Huwag mong sabi nga, hindi lahat isusubo sa iyo. Kaya sabi ko nga kanina, maganda yung bata, habang bata pa, nakakaranas na ng rejection. Kasi natututo siyang mag-adjust. Natututo siyang sabi nga sa salitang marunong pa din magdiskarte. 'Di ba na knowledge, importante magdidiskarte ka eh. Bata pa tinuruan mo kasi minsan kasi may mga magulang na nangyayari, sabi, may narinig ako magulang, Father, alam mo kasi ayaw kong madaanan ng aking anak ang napagdaanan kong hirap. Kaya ano mang hiningi ng anak ko, bigay. Ay mo, kawawa ang iyong magiging anak o anak. Kawawa ang iyong anak. Bakit? He will be crippled, pilay. Pag wala ka, don't think na you will be with that kid or with your child forever and ever. No, hindi po. You will die. We will die. Kaya nga habang tayo nabubuhay, train your child to experience rejection. Huwag mo sasabihin, sorry to say this, but I hate to hear. I don't hate parents, but I hate to hear from parents. Kinasusuklaman ko ang mga magulang na nagsasalita ng ganito. Alam mo, Father, ayaw ko kasing mahirapan ng aking anak. Kaya nga, ano nangyari nang namatay ka? O yung bata na 60 years old na, Mami, gatat ko, gatat. Ano ginawa mong baby? Pahirapan mo yan. Pero hindi mong pahirapan na, don't torment, just mentor. Kasi mentoring is better than tormenting. Coaching is better than reprimanding. Madalas sa ating papagalitan, that is not, punishing is not good. But mentoring, coaching, training is better. Kaya nga, maganda po na sana itong mga batang ito maturuan na ang buhay is not fair. It's not fair. Kaya nga, in a way, I can handle itong mga rejection. I was rejected. Ang tanda natin, even Christ seemed to be rejected. Talagang, even by sabi, why Lord, my God, why have you abandoned me? That was a kind of rejection. But he trusts in the Father. Naniwala siya. Hindi siya pinabayaan. O ganun din. Tandaan po natin mga kaibigan, okay? Sometimes, the church will reject you. Minsan may nangyari pa eh. Father, hindi na ako Katoliko. Bakit? Hindi ako sinayuman ako ng parish priest namin. Gusto ko sana magpamisa. Ayaw sa bahay, ayaw ng pare. Kaya ako pumunta na sa pastor. Nag-ano lang ako kasi mabuti pa ito, pastor. Ganun ba kababaw ang pananampalataya natin dahil nasayumahan ka ng pare? Lilipat ka na sa iba? Ang babaw naman, di ba? Alam mo yung mga rejection na yan, sabi ko, itong mga rejection na ito, these are a way, redirection. Redirect tayo. So, alam mo, tandaan natin,
wag natin ibigay lahat. Dapat hindi ko na may sabihin pahirapan ng anak mo. I don't you want to use the word pahirapan mo anak mo. No. Train, coach, okay? Turuan mo. Turuan mo. Teach your children how to handle rejections. So give your space to process your feelings. Maganda po ito eh. Alam mo na sa Amerika na-observe ko po ito kasi siyempre now and then napupunta ako doon sa kapatid ko sa Amerika at nakikita ko yung mga bata na kumakain sa restaurant. Pero dito sa kinukumpara ko lang yung mga bata dito sa Amerika. Yung mga bata, pag kumakain doon sa restaurant, inahayaan ng mga magulang, kumain ka sila doon. Pagkatas minsan, na. Pero sa atin dito, huhungitin pa. Ito, nunoy, ito. May aeroplano pa. Gano'n. Sabi ko, grabe naman ito. Don't spoil your child. Because once you spoil your child, mommy, daddy, tatay, nanay, parents, you will suffer. Kayo ang maghihirap. Sabi nyo, Father, ayaw kong mahirapan ng aking anak. Tandaan mo, ikaw ang maghihirap pag lumaki ang iyong mga anak. Why? Because they will be dependent on you. Because you have never taught them how to handle rejections and hardships in life. But anyway, babalik si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras tabi ko niyan, 48 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Okay mga tugang, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at gusto ko pong batiin si Manlo Vegab at si Marian Barrios at may nakita pa ako na wala dito sa akin bakit ito na papasok dito okay, Maray na Hapon. Bakit hindi? Mali itong aking nakukuha. But anyway, hindi ko makuha yung mga may nakita ko kanina sa DCGB News Online mga comment but hindi lumilitaw. But anyway, mga tugang sa mga sabi pa mga nito remaining minutes sa aking ibibigay sa inyo mga tugang, ito mga tips lalong-lalo na sinabi ko sa inyo na number 1, 7 psychological tricks to handle rejection with grace and resilience. So, but paagihan ta sana ini, importante ni. Number 1, sabi ko kasubago nga ni, embrace the inability of rejection. That is the first step. Na talagang yaon iyan. Dem talaga, sabi ko, wala nga exempted, Kaya instead of fearing rejection, embrace it natural part of the journey. Number 2, sabi ko, reframe rejection as redirection. Yan, tindaan po natin. When you face rejection, it's easy to take it personally and feel like a failure. But what if you reframe, sabi nga, rejection as redirection? Okay? As indeed as seeing it as a dead end, consider it a detour that's guiding you towards something better. Tandaan po natin, something better is going to happen. Trust that the universe has a plan for you even if it's not immediately clear. Okay? Tandaan po natin yan. Number 3, parang malambanan talaga natin ang mga rejection sa buhay. Mag-practice tayo ng self-compassion. Maawa ka naman sa sarili mo. Hindi nga naawa ang ibang tao sa iyo Maawa ka sa sarili mo. Hindi naman ibig sabihin dito. Self-compassion is different from self-pity. Okay? Rejection can be tapped on the ego, but it's important to practice self-compassion. Treat yourself with kindness and understanding. Remind yourself that rejection is not a reflection of your worth as a person and that everyone goes through tough times. Okay? So number 4, learn from the experience. Okay? And mahalaga po mga tugang yan. Learn from the experience. So yan ang mas bagay yung gibuhon natin, that we have to learn from our experience in life. Yan. So anyway, isa tuya yan na siguro sabi nga ni na pag nilay-nilayan. Okay? So yan, magayon mga tugang iyan na sa tuyang aramon nga iniho yung 7. Okay? Number 5, surround yourself with supportive people. Okay, number 1, embrace mo muna. Talaga yaon yan. Number 2, reframe. Okay? Instead of rejection, redirection ito. Something better will happen to me. Sabi mo sa sarili mo, something better is going to happen to me. Yan. Number 4, learn from that experience. Ano ba ang naidulot na leksyon sa buhay mo? Number 5, surround yourself with supportive people. Importante yan Yung mga kasama mo ba, salit na suportahan ka, lalaitin ka pa. Kaya nga, pag may mga manlalait na tao, go away from them. If you can drive them away, better go away from them.
Yun, kasi kung hindi mo talaga kayang paalisin, ikaw ang umalis. Kasi that's not your life. That's not your world. Hindi mo yun mundo. God has a wonderful place for you. Tandaan natin yan. Okay? Tandaan po natin yan. Surround yourself with supportive people. Mahalaga po ito. Alam mo, nung panahon na ako'y nakakaranas ng mga kahirapan bilang pare, alam mo, may mga pare akong talagang napupunta na very supportive. They will not condemn you. No, they will say, oh, it's okay. No, but they will guide you. Yan ang importante. They will guide you. Ang mahalaga doon, I really appreciate those priests. Talagang mababait na ito. Mga santo sa akin, mga santo yun eh. Hindi mga demonyo. Mga santo yun eh. Mga santong pare yun. No? May demonyong pare din. Kayo na maghusga. Kung may demonyong pare. But anyway, ito po, surround yourself with supportive people. Alam mo, they journey with me. Yun, maganda po yun. Kaya surround yourself with supportive people. Okay? And then, siyempre, they will guide you to the Lord. Kaya doon ako naging charismatic eh. Yun. Then, number 6, keep things in perspective. Okay? And then, sabi nga, number 7, keep moving forward. Okay? So, yan mga tugang mahalaga po yan. Okay? Sa buhay natin. Sana po ako ay nakapagtaw sa duning inspirasyon. Manunugod nga ni Iniho how to handle rejection in life. Okay? Sana po, at never forget this. When we experience rejection, pray. Yun lang po. Dasal lagi. Dasal lagi. Because there is power in prayer. Anyway, mga tugang, pinapanalangin po ni Father Boots ang lahat ng mga tao ngayon na nakakaranas ng kahirapan at lalong-lalo na ng kapighatian o ng rejection na nawa sa tulong ng Panginoon. Lalo sa tulong ni Mama Mary, our Mother of Perpetual Help, you will overcome all of these things. Anyway, nagpapasalamat po ako sa satuyang technical man. Nandiyan po si Ronald Baldo. Belated happy birthday, Ronald, kasuhapon. At the same time, sa satuyang mga CATC, College of Arts and CATC, OJT, Dandy Melgar, and Braille Allen Santor, and Kawoski Jerome Martinez. Abangan po ang susunod na programang Negosyo Muna Tayo. God bless everyone. See you tomorrow. And remember, we are all a blessing from God. Chai Chen.